watch the clock ticking off the wall, but tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make. So kanina nakaalis na yung mga bata pa sa kanilang book week. Ngayon nandito ako sa boat ramp. And kahapon pala guys, hindi kami nakapag-celebrate ni Jan ng aming 13th years of wedding anniversary. Kasi super busy ni Jan sa boat. Lagi siyang nasa boat. Nag-Adelaide siya. Tapos kahapon may appointment siya sa carrier niya. So wala talaga kaming time mag-celebrate. And today, hindi pa rin mag-celebrate kasi today yung paglagay ng boat sa tubig. So tinawagan ako ni Jan kanina na pumunta ako dito. Siguro ngayon tumatawag na yun ulit sa akin. Kaso naiwan ko yung phone ko guys. Kakamadali ko pumunta dito. Palobat na yung aking. Dito ako sa car ni Auntie Mel. And nalobat yung aking G7X. So balik tayo sa DJI guys. Nag-transfer pa naman ako ng mga clips para magamit ko yung aking ano yun? Canon. Pero wala. Kahit naka-charge yun last night yung charge, yung battery niya, nalobat pa din. Yung pag-open ko lang siya nagamit and ganun na siya katindig. Ewan ko dun. And si Jan, Auntie Mel, nandito na. Nandito, sabi ko ba nandito si Auntie Mel? Yeah, dito ako sa kanya Auntie Mel kasi umuulan. Si Jan, ayan. Sinintay lang namin yung boat, malapit na. Dito na. Yung makita guys. Andoon oh. Ayan na yung boat guys. Nauulan na kayo. Tinatry kong takpan kayo ng plastic pero hindi makikita yung boat. Ayan. Oh, ang lamig. Ayan si Jan, saka si Tom. Oh, worst day to put the boat in. Akit sila dyan sa boat. Wala. I got told to do that one year and I was like, nandito yung girlfriend din ni Tom. Nandun na sila. Yahoo! Who's gonna... Si Auntie Mel. Wala ngayon. Ha? Ay. Wala ngayon yung mga fisherman na dapat ano ba? Tutulong. Kasi usually maraming fisherman dito na tumutulong. Tubig na siya. Walang katao-tao ngayon. Usually pag ganito na naglalagay sila ng mga boat nila, maraming tao dito. Ngayon wala kasi ang pangit talaga ng weather. Sobrang lamig. Oh! The woodhan. Just throw it here, Han. Now you're in trouble. Hang on. What have you done there?
Yeah, he's doing it now. The float is still there, hon. Go. Use your foot. Oh, finally. Abby! Well done, Abby! Oh, good job. Ay, na si Mayo. You did it, Abby! I know! Oh, buti na lang may mga dumating na. Oh, ayan na yung mga tutulong. Ayan si Mayo. Oops! Oh my God, look at this. Almost. Guys, dito na kami sa boat. Ayun si Auntie Mel. Hinahanapan niya ng pwesto si Dad. Ayan, may... Andun si Dad. Lagi niya pa rin kasama si Dad. Yeah, just put tape maybe, Han. Nah, it's alright. How many? 28 years na. Because Emma's 30. Ayan na si Dad. And to how many years this one been here? 28 years na to. Never daw to nauhulog. So kaya nilagay dito si Dad din. Ayan si Dad. Lagi niya rin kasama si Dad. Parang fishing siya. Nandito si Abby, si Mel. So sasama kami. Ayan, umandar na tayo. Ipag-park lang to ni Jang kung saan niya laging pinapark during fishing doon. Tapos mamaya sa dinghy na tayo sasakay. And paniguradong basang-basa tayo. Yan. Mayo. Dadali niya yan doon para diyan tayo sasakay mamaya.
Ayan, dito na tayo, guys. Honey, send me that video you took. Yeah, I took a couple. Yeah, can you send it to me? You're professional. So, transfer na tayo dito sa dinghy. Buti hindi na umuulan, guys. Ayan na yung mga ibang boat. Kasi next Sunday, back to fishing. I'm not, you know, like I started to a bit close to that red one. Na, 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 na. Bahay na pala ako, guys, after natin mag-boat ride. And tinanggal ko na yung ating ice dito sa molder niya. Molder, ayan. And first time natin gagamitin yung ating Stanley. So, i-assemble na natin yung ice. So, ito yung small. Oh, sorry. Then, medium. Oops. Then, large. Oh, ayan ang itsura niya, guys. Meron pa akong konting ice dito. Sayang naman. Ilagay ko na rin dito kasi ayan siya. Kasi sayang. Para malamig siya. Kuha tayong tubig. Na yung ating tubig. Tunawin natin yung gilid dito. Para masara natin. So, puno na. So, isa't hindi kalahati, konti. Parang mga 600 ml kasi to. Tapos may ganito akong nilagay. Inad. So, yan. Takpan na natin siya. Hindi pa syempre siya malamig. Pero ayan, gamitin natin. And yung dinner namin tonight is kay Jan, beef schnitzel, and yung mga bata request nila yung ating spring rolls. So, yan yung dinner namin. Simple lang dinner. So, ito pala yung dinner ni Jan, beef parmigiana with veggies and mashed potato. Yung mga bata, hindi ko na na-film, guys. Tapos na silang kumain. Spring rolls with suka and sili. Ayan, tapos na silang kumain. And, yeah. Ako, kamote ang kakainin ko. So, yan, guys. Tell me who you see, 'cause I think I do when you're next to me.